Hello mga besh, welcome back to my channel. And for today's video, ipapakita ko lang po sa inyo yung naranasan namin nung nakaraang bagyo na naranasan din na ng mga iba nating kasama sa buong Canada, yung paiba-iba ng weather dito sa Victoria. Nag-work ako sa umaga. Tapos ako ay binigyan ng Starbucks ng aking katrabaho. Dito sa Victoria, pinagbabawal na ang plastic bags at plastic na straws. So, wala kaming choice kundi magkaroon ng straw na made out of cardboard or paper ba yan. Pati yung mga bags ngayon, wala ng plastic. So, kailangan reusable plastics na. So, yun talaga. Wala kami magagawa kundi sumunod. Ang swerte naman tong araw na ito, may frappe na may ice cream pa, dala ni Boss Min. Yes. Oh, grabe. It's gonna be storming again. Ayan, sani naman. Ano ba yan? 15 minutes pala nakalipas, nag-aaraw-araw na siya. Oh. Ang gulo ng weather ngayon. Pasaway. Pagod pa mo. Ay, nako. Kulang kami sa tao. Pero hindi, actually, eksakto lang. Kaso lang, yung kasama ko nga, like I've said kanina, ano, kailangan niyang may asikasuhin sa work. So, I offer my help. Sakto din yung dagdag, kita din yung tsaka, mag-ano na nga ako, mag-stop na ako delivery. Kasi, pangit yung skin ko. Kahit pa sabi mo, naglalagay ako ng ano, may nakakalagpas pa din at nakakadagdag yun sa pagtanda ko. Gusto ko nga magkaroon ng maraming pera, pero ayoko naman pumangit. I don't like it. Kakrungkrong ito si Victoria. Namo, kailangan hangin-hangin niya. Ayan po. Other places, dito sa island, wala na pong ilaw. Kasi ang lakas nga ng hangin. Pero alam nyo, nawawala ng ilaw sa lahat, halos sa maraming part ng Victoria o ng Vancouver Island pagka may mga gantong wind warning or chill warning or whatever. Pag may mga storm na ganyan. Pero itong Langford, bihira. Kaya mahal ang properties dito sa Langford. Alala ko sa Victoria nagkaroon ng power interruption, pero dito hindi. Lalo nagmamahal dito kasi wala na nga climate, hindi na nga nag-i-snow. Eh, hindi pa nga nawawalan lagi ng electricity. Mawawalan na ng lahat, pero ang Langford, minsan sila talaga yung pinakahuling nawawalan ng electricity o ng hydro. Nakakainis din. Hindi, okay lang kasi masaya nga, wala nga masyadong power interruption dito. At kung meron, ibig sabihin halos lahat na ng part ng Victoria, wala ng electricity. Tsaka minsan may portion dito sa Langford na wala. Itong portion na to na wala. Tapos itong portion na to wala. Kabilang street lang, ganun. Kasi yung power line, iba. Ganun. Pag yung power line mo, konektado sa mga lahat, good luck. Baka yung mga part dito, wala ng power. Kaya sobrang busy namin. Ganun yun eh. Pag nawalan ng power doon sa area na yan, kami naman yung magiging busy. Umaambon na naman. Ang gulo ng weather talaga. Iinit, biglang makukulimlim, uulan, tapos aaraw ng ganito. Ay, gulo, parang bulbul. Nakailang palit na ng weather, totoo lang. Nagkatrabaho lang ako, sobrang busy, kaya hindi ko na video eh. Pero may mga video ko konti-konti lang. Nakailang palit, maniwala kayo sa akin. 10 to 15 minutes, nag-iiba talaga yung weather. Gulo-gulo. Minsan aaraw may ulan, biglang kukulimlim, ulan. Tapos biglang aaraw, ang gulo-gulo. Kakayak, sakit sa ulo. Typical, ano naman talaga yan, typical weather na dito yan sa Victoria. Lalo na pag spring tsaka ng fall. Magulo ang weather niyan. Pero pag summer, consistent naman siya. Basta nasa July hanggang last week of August, consistent yan na mainit. Narinig yun. Hangin yun eh. Mahangin sa labas. Kaya, ang ingay ng exhaust. Oh. Ayan yun eh. Anong oras kayo uuwi yung si Jeka para maluto ko yung kanyang french fries? Narinig niyo yun? Ang lakas ng hampas ng ano? Ng hangin? Ang gulo ng ano? Ang lakas ng hangin. Malakas na yan mga besh. Ako mawawala ng kuryente. Narinig yun? Oh? May ulap po. Ang bilis ng ano? Ng andar. Grabe. Umulan naman. Diba? Ang gulo-gulo na ulit. Ang gulo. Parang bulbul. Grabe. As in. Lakas ng hangin. OA naman ngayon. Araw, ulan, bagyo. It rained last night. I know. Now it's rainy, sunny. Sunny morning rain. Wind. What the heck? No, just rain. I know. The heck is wrong with this? Oh, ayan na, napakita ko na sa inyo ang weather dito sa Victoria. Mostly ganyan po talaga, kaya masanay na kayo pag dito na kayo sa Victoria, okay? Magulo siya talaga, ulan, araw, ulan, araw. Pagka fall at saka spring, ganyan talaga siya. So, di ko lang alam kung sa ibang part ng BC, ganyan din. Pero sabi nila, ganyan daw sa buong part ng BC. Sa ibang part ng Canada, naminsala din pala tong bagyo na ito. So, hindi naman din siya ganun kalakas, pero sa ibang part ng Canada, sobra tindi ng nangyari. Maraming nawalan ng kuryente at ilang araw nagtagal. So, grabe, swerte kami, ganito lang sa amin. Yan mga besh, sana nagustuhan niyo ang video for today. Na-share ko lang sa inyo ang krung-krung na weather namin dito sa Victoria. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo sana pong kalimutang bigyan kami ng thumbs up, share nyo ito sa mga friends nyo, comment down below. Kung di ka pa subscriber, please mag-subscribe na sa akin channel at idami mo na rin notification bell para ma-update ka sa mga susunod na video. Pakiabangan na lang po yung mga susunod kong video. Thank you guys for watching, mga besh. Kita-kit sa susunod na video. Susunod na ating undercover, ang ating Edo Japan na request ng ating subscriber na si Noy Journey. Sana yan, tama yung iyong pangalan dyan. Anyways, ito ang iyong request. Abangan mo. Next na yan na video. Promise yan. Kung ano. Oh, ito naman ang mga susunod na video na dapat script driver. Kaabangan. Pasensya na. Naging busy na talaga. Ang dami-dami ng video. Hindi ko pa na-edit. Pasensya. Subukan ko na rin isingit yung mga cathedral group tsaka yung hole in the wall. Pero ito yung mga nangyari nitong mga nakaang araw. At hopefully, ma-upload ko rin to soon. Pasensya na. Yung concert, di ko pa nga rin nagagawa. Eh. Ito na yung mga trailers ng mga videos ko sa mga susunod na linggo at buwan. Hopefully, makasingit ako. Pero nagbawas na ako ng oras sa aking jobs, yung aking food delivery. Hopefully, magawan ko na to ng oras para may upload ko na rin soon. Abangan nyo na lang mga besh, okay? At kung gusto nyo nang makita yung mga ibang video, nandiyan lang naman siya sa Facebook account ko. Ito naman yung mga lumang video ko na hindi ko pa nagagawa. Pasensya na, ipapalabas ko na rin yan soon pag natapos ko na yung mga editing yan, kasi ito yung mga gusto ko lang i-share na mga natutunan ko at ito yung mga ibang adventure na dapat yung puntahan at gawin pagka kayo ay nag-hiking na. Hiking season na kasi, kaya nga lang mag-ingat kasi baka mamaya bagong gising lang ang mga bears. So, konting ingat, wag mag-hike ng isa lang o dalawa, maramihan po, okay? Okay, fine.